Hey guys, it's Sab, and for today's video, it's gonna be the first episode on our Budgeting 101 series. Wala pa akong maisip na catchy title for that. But if you guys have any suggestions on what this series could be called, please comment them down below. But anyway, this is the first episode on the whole Budgeting 101 series. So you can expect na in this video, we will cover the basics of budgeting, general concepts, ano bang purpose ng budget, para kanino ba yung budget, bakit ba tayo nagbabudget, and most importantly, where do you start? To make it more conversational, I also asked you guys last weekend over on my Instagram stories at sabpozon. Please follow me on there because I will do another Q&A on my Instagram stories today, April 17, para updated ka sa mga susunod kong mga Q&As and mga polls. But anyway, ichichika ko muna sa inyo yung mga basics, and then as we go, sasagutin natin yung mga questions para hindi lang siya sa dulong part ng video, sinasagot natin siya from the start. So first, what is a budget? Simply put, a budget is a spending plan. It's a plan on how you'll spend your money. Essential ito mula sa pinakamaliit na unit sa mga individuals, sa mga families, sa mga corporations, sa gobyerno, wish ko lang. And kapag pinag-uusapan ng budgets, two categories come into play. So first, income. Yun yung ating money in. Allowance or baon kapag estudyante ka pa lang, salaries or wages kapag nagtatrabaho, part-time income kapag meron kang part-time job or meron kang side hustle. For example, nagko-crochet ka or nagbe-bake ka ng cookies. Meron din tayong investment income or passive income kung meron kang stocks, bonds, mutual funds, crypto. And last, meron tayong miscellaneous income. Yun yung mga nakatanggap ka ng regalo in the form of money, nakakuha ka ng aguinaldo sa Pasko, or naisipan mo mag-declutter ng closet mo tapos nagbenta ka sa carousel, for example. Yun yung mga miscellaneous income natin. On the other side of the coin, meron naman tayong expenses. And di hamak na mas marami yung pwedeng i-example sa expenses versus sa mga sinabi ko sa income. Dahil virtually mas marami talaga yung expenses. And yung expenses, marami rin siyang categories. Pwedeng fixed and variable, recurring, committed, discretionary. Pero ang main na pagtutuunan natin ng pansin ngayon na category ay yung needs versus wants. Bakit lagi mong nire-reiterate yung needs versus wants? In my opinion, siya yung pinaka-basic na kailangan mong matutunan kung gusto mo talagang effectively makapag-budget, dahil yung needs and yung wants, madali silang sabihin pero mahirap silang ma-distinguish in real life. As the name suggests, needs yung mga kailangan mo, wants yung mga gusto mo lang. Alam naman natin na mas importante talaga yung needs, pero in reality, medyo mahirap silang i-distinguish. Minsan yung mga gusto mo, na-justify mo na, ay, kailangan ko to, ganyan-ganyan. Yung needs versus wants, yung gusto kong ma-emphasize, dahil at any point in your life, meron kang needs and wants. As in, starting from pagkabata mo hanggang pagtanda mo, meron ka laging needs and wants. Kasi kapag bata ka, wala ka namang babayarang rent, diba? So, paano makaka-relate sa atin yung mga nanonood na mga estudyante? So, kailangan natin ng common denominator among all of us, which is needs and wants. Kung mapapansin nyo, very vital itong understanding nito dahil lagi kang may needs and wants. And at any given point, laging insatiable yung needs and wants mo. Ano ibig sabihin ng insatiable? Kunyari, nung bata ka, kailangan mo ng pagkain, kailangan mo ng tubig, kailangan mo ng shelter, kailangan mo ng transportation. And all throughout your years, lagi mong kailangan yon. Tapos yung wants, kunyari nung bata ka, may pinapangarap kang makuhang laruan. Kunyari, baby alive. Tapos nun, pagdating ng Pasko, binigay sa'yo ng parents mo. Pag nakuha mo yung laruan na yun, di ba laging meron kang susunod na gusto? Meron ka pa ring urge na may susunod kang gugustuhin? Hindi ka na satisfy. Nung naging teen ka na, gusto mo ng bagong damit, gusto mong pumorma. Pag nakuha mo yung damit na yun, parang may urge na bumili ka pa ng mas bagong damit kasi gusto mo, hindi ka mukhang nag-uulit ng damit. Ngayong young adult ka na, gusto mo ng bike, bumili ka ng bike. Tapos nung may bike ka na, gusto mong i-upgrade yung mga ganito, upgrade mo yung ganyan. Nag-YouTube ka, gusto mo ng bagong camera. After mong magkabagong camera, gusto mo ng mic, gusto mo ng ilaw, gusto mo ng background. Ang dami nating gusto, and hindi talaga tayo nasa-satisfy. Pag nakuha natin yung gusto natin, meron tayong susunod na gusto. Ito yung parang common denominator nating lahat. Kahit anong age ka pa na manood ka ng video na to, for sure meron kang needs and wants. And for sure, just like me, insatiable yung needs and wants mo. Yung needs and yung wants or yung expenses natin, laging mas marami siya versus yung income natin. Mas maraming beses tayong nagma-money out versus nagma-money in. So, ano yung purpose ng budget dito sa problem or sa gap na ito?
yung budget, ang main purpose lang niya ay ma-plan mo ng maayos para mapagkasya natin lahat ng expenses natin dun sa mga pumapasok sa atin na pera. From Claire, as a student, how can I budget my daily needs such as food and groceries? Grabe, ang galing naman niya. Saludo ko sa lahat ng mga working student dyan. Kung may nanonood man na working student dyan, kayang-kaya mo yan. So, paano nga ba tayo magbo-budget? Maraming ways out there on how to budget. Meron tayong envelope method na kinwento ko from my last video na how I manage my finances. Meron tayong 50-30-20 budget wherein 50% of your income ay for needs, 30% ay for wants, 20% is for savings. Meron din tayong zero-based budget kung saan lahat ng income mo is equal to expenses. So, bawat peso ng income mo ay may purpose. Pero ang i-share ko sa inyo today ay yung pinaka-basic lang. Hindi siya based on percentages, and that's income minus savings is equal to expenses. So, as you can see, yung expenses, yung residual amount. Yung income, babawasan mo ng savings, tas yun pa lang yung magiging expenses mo. So, ira-rundown ko kayo kung paano gumawa ng isang basic na budget. So, kung gusto nyo sumunod dito sa parang illustrative example ko, you can pause this video and get a pen and paper, or magbukas ka ng laptop tapos buksan mo yung Excel or yung Google Sheets, or pwede rin sa phone mo, sa notes. But for this part of the video, we're gonna list down all our income, all our savings, and all our expenses. So, lahat ng amounts na ilalagay natin dito ay estimates. Pwede tong weekly, bi-monthly, pwede ring monthly. So, you don't have to be very exact right now. Pero sana ma-estimate mo ng maayos yung mga amounts na isusulat mo dyan. So, first, write down the word income. So, for income, ilista mo lahat ng sources of income mo. Kung meron kang allowance, kung meron kang baon, kung meron kang salary. Huwag muna yung mga incidental na mga income such as yung passive income, investment income, or yung miscellaneous income. Ang ilalagay muna natin dito yung mga recurring and yung mga sure na matatanggap natin. So, yun yung base pay mo. Huwag mo muna ilagay yung mga OT. Medyo i-estimate mo na kung magkano yun after tax and after government contributions. So, isulat mo na yan dyan. For my example, ang total income niya for the month ay 50,000. Hindi po ako to. From tabamski. Paano po kayo nag-iipon ngayong pandemic? Need ko din po kasi. So, ang way ko ng pag-iipon, inuuna ko siya. So, based on our formula, income less savings is equal to expenses. Unang-una ko yung savings bago ako gumastos. So, leave a space after income and then write the word savings. And then for this part, yung mga usual kong pinagbabudgetan na savings, meron akong emergency fund. Yun yung topic natin on our next video. Magku-Q&A ako dun sa Instagram stories ko today about emergency fund. But for the sake of simplicity, yung emergency fund nito ni sister, 50,000 pesos, which is yung kanyang kunyaring base pay, times 3 months. 150,000. Tapos kunyari, gusto niyang mabuo yung emergency fund niya in a span of 12 months. So, 150,000 divided by 12, 12,500. Galing kay Kuya Ian. Hi Kuya Ian, if you're watching! How to handle biglaang mga gastos and yung mga biglaang inflow ng big money. Yung mga biglaang gastos that fall under the category of emergency fund, sa emergency fund natin kukunin. Kaya kailangan, importante na after income, emergency fund kaagad yung susunod. Kasi ito yung mga emergency talaga na biglang may na-hospital, tas pagdating mo sa hospital, hindi covered ng insurance mo yung gagastosin. Dito tayo kukuha sa emergency fund. Matter of life and death, matter of papalayasin ka na o hindi. So, yun yung mga biglaang gastos na mga importante. Pero for the biglaang gastos na hindi nagpo-fall under emergency fund, such as kunyari, gusto mo mag-Japan, bigla ang gastos yun na malaki, diba? Dito yun papasok sa ating mga sinking fund. Ito yung isa sa mga favorite part ko ng pagbabudget, yung pag-set up ng sinking fund. Sinking fund is basically money set aside to pay off a large amount. So, for example, meron kang anak and kailangan niya mag-tuition twice a year or once a year kung hindi pa siya college. Mag-grade school na yung anak mo and kailangan mong magbayad ng 50,000 every June. Kung hindi ka nagbabudget or hindi mo pinaplan out yung mga expenses mo, then probably, pagdating ng May or June, dun mo palang maiisipan na magtabi ng pera kasi malapit ka na magbayad. But, ang ginagawa ng sinking fund is, every month, naghuhulog ka na dun sa sinking fund mo na yon para all throughout the year, na pag-iipunan mo na yung 50,000 na yun. Hindi siya isang biglaan or isang bagsakan. Pwede tayo mag-sinking fund for tuition, for bagong laptop, or ng camera, or gusto mo mag-travel, gusto mo mag-down payment sa isang condo. Kapag alam mo na yung amount or may estimate
mo na ngayon pa lang yung amount, I suggest na the earlier the better. Kasi kapag maaga mo siya sinimulan, hindi mo na halos nararamdaman yung paghulog mo dun sa sinking fund na yun eh. By the time na kailanganin mo ng pera, meron kang mahuhugot kasi napag-ipunan mo na siya all throughout the year. The right way talaga para hindi ka mabigla sa mga malalaking expenses is to anticipate it talaga eh. Dahil if you fail to plan, you plan to fail. So, dapat at the earliest onset, ma-anticipate mo na yung expense na yun para mapaghandaan mo na siya in case it comes. So, for the sinking fund or the money set aside to pay off a large amount, kung meron kang mga debt, meron kang utang, kailangan magbayad sa credit card mo, or meron kang pinagkakautangan, isulat mo na siya dito. Kunyari, mag-set aside tayo ng 2,000 para bayaran yung debt. Yung mga sinking fund, pwedeng need, pwedeng want. For the need, maglagay tayo kunyari ng tuition, 70,000, tapos pag-iipunan niya ng 12 months, 70,000 divided by 12 months, 5,833.33. Tapos, yung sinking fund na gusto niya, kunyari gusto ni sis ng bagong phone. Pag-iipunan niya yung phone bago niya bilhin. 50,000, tapos pag-iipunan niya ng 12 months. Pwede niyong ibahin yung months, pwede niyong pabilisin to. Kunyari yung 12 months, gagawin mong 6 months lang kasi gusto mo na ng bagong phone. Pero lalaking ambag niya. Gets nyo ba? Kunyari 12 months lang. So that's 4,166.67. Next, dito pa lang dadating yung expenses. After nating punan lahat ng mga kailangan nating pag-ipunan. Sa expenses, syempre, ang una nating uunahin ay needs. For example, dito, tithes, which is 10% ng income mo. So, 5,000 yun. Dito na rin natin kukunin yung mga donations, yung mga gifts natin dito sa 5,000. Next, kailangan natin ng roof on our heads. Rent or mortgage, 7,000. Meron tayong utilities. Kailangan natin ng ilaw, ng tubig, tsaka ng internet. So, kunyari, yung electricity, 1,700. Yung water, 300. Yung internet, 1,500. Kailangan natin ng food or ng groceries. And ito yung basic na pagkain lang ha. Kasi there's a very thin line between yung pagkain mo na need and yung pagkain mo na want. So, dito ako madalas nag-give in talaga ako sa mga wants ko kapag pagkain. Itong food and groceries na nandito na naka-budget na 5,000, ito yung mga needs na pagkain such as egg, sugar, creamer, kape, karne. 5,000 ang iba-budget natin for 1 month. Actually, parang baba pa ng 5,000. Mahal-mahal na kasi ng grocery, ano? Tapos next, meron tayong budget para sa pet natin. Kasi kailangan responsible for parents po tayo. Regardless kung anong breed siya, kung mamahalin siyang breed or hindi siya mamahaling breed, kailangan natin silang mahalin lahat. So, pagbabudgetan natin sila. So, ito for example, meron akong budget na 2,000. Andyan yung dog food, yung gatas, yung gamot. And then next, transpo. 1,000 for example. Ito galing kay Nick. Mahaba yung tanong niya. Sabi niya, there are times that you wanna splurge and reward yourself for hard work, OT, etc. And of course, one would reason out that the money is the fruit of those. So how do you limit and remind yourself when you're overspending na? Or how do you tell that what you wanna buy is not worth it pala? Tapos, meron ding nagtanong na similar dyan, si Yapi. Sabi niya, how do you limit yourself sa sale? Do you give yourself a limit na hanggang ganitong amount lang dapat mong magastos? Hi, Nick and Yapi. So, itong part na to, magkamukha lang halos yung mga tanong nila. So, I assume na marami sa inyo nagtatanong nito. But, for the wants part, meron pa rin akong budget para sa wants hanggat kaya ko naman. Pero itong wants na part na to ay sobrang residual na lang siya kasi after na siya ng emergency fund which is napakalaki, after na siya ng mga sinking fund ko which is ang dami kong sinking fund. Medyo maliit na lang siya na percentage nung nakuha kong income and ginagawa ko yun on purpose kasi alam ko na kapag malaking nakikita ko dito na disposable income for my wants, kung ano-ano lang yung bibilin ko. So as much as possible, napakaliit na amount lang nang nilalagay ko dyan. So ang formula ko na para dun sa mga wants ko or sa disposable income ko, if you guys have watched my How I Manage My Finances video, income less savings less yung needs part ng expenses ko. Yung matitirang pera, yun na lang yung para sa wants. Dito ko kinukuha yung eating out, pag gusto ko ng milk tea, kapag may gusto kong itry na bagong pagkain, kapag nag-sale sa Shopee, dito ko siya kukunin. Ito yung tinatanong nila na paano ko nililimit yung sarili ko. Kasi yung budget, nung dinefine ko siya at the start of the video, it's a spending plan. So, hindi niya main purpose ang i-restrict ka or wag ibigay sa'yo yung mga gusto mo. Kasi kung deserve mo naman, ibigay mo naman sa sarili mo yun paminsan-minsan kung na-earn mo naman talaga siya. Naglalagay pa rin ako ng budget for that. Yung iba kasi, ang misconception nila, pag nag-budget ka, kailangan laging needs lang ang babayaran ko. Pero kung paplanuhin mo naman ang lahat, kahit papano, sana may konti kang itira sa sarili mo. Kahit siguro mga 200 lang per month, milk tea ka once a month. Ako, masaya na ako sa ganun. It all boils down to magkano yung kaya mong i-tolerate. Kasi kung gusto mo ng mas malaking budget para sa mga gusto mo lang, kailangan mo i-adjust yung mga nasa taas, yung mga kailangan mo such as kuryente,
Mas pipiliin mo bang bumili ng bagong damit versus magbayad ka ng Meralco mo, maputulan ka? Syempre, ihuhuli natin yung mga gusto natin and residual amount lang siya. So, kunyari, eto, 2,000 na lang yung natira sa kanya na disposable income. Kapag nagastos niya na yon for Shopee for sale, for example, hindi na siya makaka-eat out. So, at least, hindi ka masyadong hard on yourself na hindi mo binibigay yung mga gusto mo. Sana nadadama niya yung sahod mo, kahit papano. And may limit. So, hindi siya unlimited. Kunyari, hindi mo ginawa tong pagbabudget, hindi mo ginawa yung savings, emergency fund, sinking fund, pagbabudget sa mga kailangan mo. Ang tendency, gagastusin mo yung karamihan ng pera mo sa wants. Kunyari, nag-sale sa Zalora ng bagong sapatos, uunahin mo yun. Pero kung ihinuli mo na yung pagbabudget para sa wants mo, medyo magdadalawang isip ka na kasi ito na lang yung pera na titira sa akin. Buong buwan na tong 2,000 na to na pagkakagastusan ko sa mga luho ko. Bibiling ko ba tong sapatos na to? Parang ganun. So may limit tayo. Hindi tayo emotional kung mag-spend dahil meron tayong limit. Kapag naubos natin 2,000, wala na tayong budget para sa mga wants natin for the rest of the month. Yun lang naman yung basic na kailangan yung malaman. Pero I will be answering some more questions, yung mga madalas nang tinatanong. So this is from Ralph. Schoolmate ko to ng high school. Online shopping. Online shopping, it's just like a credit card na pwede mong i-use to your advantage or to your disadvantage. Lalo na ngayon na may COVID, di ba? Mas gusto natin na hindi na tayo lumalabas. Pwede tayong mag-order na lang ng groceries online. And although mas mataas yung shipping fee kapag kunyari bumili ka ng mga mabibigat na mga groceries, parang hindi nun matutumbasan yung health and yung safety ng family mo. So, kung kaya mo naman na umorder na lang sa Shopee, itaon mo na lang na 4-4 para masulit mo yung mga deals. Mag-add up din yun Kunyari, magko-commute ka papunta sa grocery, magta-tricycle ka, tapos mag-jeep ka, mag-UV ka, or kunyari, magpapakarga ka para makarating ka sa grocery. Parang ganun lang din yung magagastos mo. Tapos nun, pag bumili ka pa sa mga Shopee or sa mga Lazada, mabibigyan pa natin ng trabaho yung mga rider, di ba? Plus din yun sa kanila. But on the other side of the coin, it's also a disadvantage because pwede ka mag-window shop anytime. Like for example, pagod na pagod ka na sa trabaho mo, tapos biglang, sige, tingin nga muna ako mamaya sa Zalora. Tapos inabot ka na ng alas 3 ng umaga, nagsuscroll-scroll ka, tapos alas 3 na umaga, syempre medyo marupok ka na niyan. Na-check out mo yung sapatos! Oh no! So, naubos mo na yung budget mo for that month para sa mga gusto mo, di ba? Para lang siyang credit card na kailangan mo siyang gamitin with caution. It's a neutral thing, pero depende yun sa taong gumagamit kung magiging masama yun or magiging mabuti. So, be very mindful sa mga sinuscroll mo kasi lahat ng nakikita mo sa social media, kung tutuusin, it's more of an ad. Laging may binibenta sa'yo kapag nagsuscroll ka. So, be mindful na lang tayo and always look for the best deal kung mag-online shopping ka man. Next from Ate Anel. Hi Ate Anel, if you're watching. Paano di maging hoarder lalo na pag sale? Thank you, hahaha. Effective sa akin yung disposable income na ginagawa ko. Kunyari, makikita ko sa wallet app ko na yung disposable income ko ay alam ko na wala na 500 pesos na lang, tas isang linggo pa ako bago sumahod or bago magka-disposable income ulit. So, hindi ko siya gagastusin kaagad na. Siyempre, pag nag-hoard ka, mas malaking amount yung magagastos mo versus kung bibili ka ng kailangan mo lang, di ba? Unless kailangan mo talaga and alam mo naman na gagamitin mo palagi. For example, ako nag-hoard na ako ng tolak angin na 6 pieces nung 4-4. Yun kasi lagi ko talagang ginagamit. So, okay lang sa akin na mabawas yun sa disposable income. Kapag kasi hindi mo nililimitahan yung sarili mo, talagang may tendency ka na gumastos ng gumastos So, kailangan, pagkakuha mo pa lang ng sahod mo, meron ng purpose lahat. Hindi ka matetempt, nagastusin siya para dun sa hindi niya purpose. Kailangan mo muna kasing pangunahan yung sarili mo and yung emosyon mo na gusto mong bumili, pero lagi ka namang may gusto Kahit bilhin mo yan, merong next thing, may next better thing, may next best thing na gugustuhin mo. So, always be mindful sa kung saan napupunta yung pera mo. Next from Yapi ulit. Pinaplan mo ba yung binibili mo before the sale date? Nako, sobrang OA ko magplano. Diba, addict nga ako sa sinking fund. Kapag kunyari mga maliliit lang na mga bagay, mga 6 months siguro, yung mga big ticket purchases ko, mga 1 year ahead ko siyang pinag-iipunan sa sinking fund ko. Pinaplano ko talaga sila. Pero yung mga sponty lang na mga expenses such as, nakita ko sa flash deal sa Shopee na may phone stand tapos napakamura, i-charge ko na yun sa disposable income. Pero yung mga big ticket items such as bagong mic or gusto ko ng bagong laptop, sobrang tagal bago ko yun bilhin. Lagi siya nakaplano and as much as possible, kapag big ticket item siya, ginagawan ko siya ng sinking fund. Maglalagay na lang ako bigla niya ng isang row para sa kanya sa Excel ko. Kailangan mo kasing i-plan yung mga bagay kung marami kang goals or marami kang pinag-iipunan. Ito yung usual process ko kapag sale day. Pupunta ako sa reminders app ko.
So, ayan. Meron dito akong listahan na to buy. Kapag may nagustuhan akong isang bagay, ililista ko siya dito sa reminders app. Ang gusto ko sa app na to, kunyari, susulat tayo ng bago dyan. Pwede mo siyang i-rearrange, pwede mo siyang ibaba or itaas. So, ang ginagawa ko, for example, gusto ko ng garment steamer ever since mga October last year. And April na, hindi ko pa siya binibili. Kasi, nung first day na nagustuhan ko si Philips Garment Steamer, nandito siya sa pinakataas. As weeks pass by na hindi ko siya binibili, medyo nagdi-diminish yung kagustuhan ko na bilhin siya. So, pababa siya ng pababa sa listahan. Yung unang dalawang nakasulat dyan na to buy, nakasulat 4-4 tsaka 4-4 ko daw bibilhin. Pero, turns out, hindi ko binili dahil hindi ganon kaganda yung deal dun sa mga to. Pag nabili ko siya, ititik ko siya na ganyan, tapos mawawala na siya. Pero pag hindi ko siya nabili, ipuput off ko lang ng ipuput off kada sale day. Pag di ko nabili, patuloy lang yung list na to. So, kapag may nagustuhan akong bago, isusulat kong ganyan. Tapos, pag meron akong mas gustong bilhin, yun yung napupunta sa top 1 spot. So, ang process, pagdating ng sale day, titingnan ko na itong reminders app ko. Kung ano yung mga tingin kong magsisale. Kasi before the sale day naman, medyo nagpaparinig na yung mga brands, diba na, uy, itong produkto namin to, magsisale, ganyan-ganyan. Tapos, isi-schedule mo na kung ano yung mga bibilhin mo on that day para hindi ka nabibigla. And naaalala mo lahat ng kailangan mong bilhin. Kasi kapag hindi mo nilista, baka malimutan mo lang. So, ayun yung technique ko. Nililista ko lahat, tapos nire-rearrange ko palagi kung sino yung pinakagusto ko, kung sino yung medyo di ko na gusto, bumababa sa listahan. Pagdating ng sale day, tinitignan ko yung mga nasa unahang part. Next is from Jury. How do you deal po with impulsive buying? Patago na lang po ako sa pangalang Jury sa live. Minsan nag-give in ako, minsan hindi. Binibigay ko yun sa sarili ko. Pero binibigyan ko yung sarili ko ng budget para meron siyang limit. Kasi minsan kapag bumili ka on impulse, for example, sa flash deals sa Shopee, mabilis lang yung pag-iiba ng presyo doon. So kapag hindi ka mabilis mag-isip, mawawala na yung sale price kapag pinatagal mo ng pinatagal. So it all boils down to proper planning, and very effective sa akin yung method na to na nililista ko. It works on me talaga. Try nyo talaga guys. Buksan nyo yung reminders app nyo sa phone. Tapos kada may maiisip kayo or kada may gugustuhin kayo, for example, may dumaan, tapos nagustuhan nyo yung sapatos, isulat mo yun dito sa reminders app mo. Tapos, ang technique, huwag mo munang bibilhin ka agad. Tulugan mo muna mga days, mga weeks. Kapag intense ka na, buwan na talaga yung bibilangin na natutulugan mo na yung mga bagay. Kada may magugustuhan ka, nare-re-evaluate mo na, ba't ko yan nagustuhan? Parang hindi naman siya worth it para sa presyong to. Yung past self mo, nagustuhan niya lang yun. Pero yung present self mo, sinasabi na, okay, buti na lang naghintay ako kasi hindi ko naman pala siya totoong kailangan or hindi ko naman siya totoong gusto. And i-revisit nyo lagi yung listahan na to para may iwasan nyo rin mag-impulse buy. Kunyari, nakakita ka sa flash deals sa Shopee ng nice na pajama set. Tapos, naalala mo na before mag-sale day, tinanaw mo na yung listahan mong ito. So, ikaw, bilang meron kang mga mas gustong bilhin, uunahin mo munang i-check out itong mga nasa unahan ng listahan bago mo bilhin yung nice na pajama set na yun. Kasi, kunyari, marami ka naman ng pajama, so, gusto mo na lang talaga siya. So, pag na-check out mo na lahat ng kailangan mong i-check out, tas meron ka natira, edi ibigay mo yun sa sarili mo. Pero, paminsan-minsan lang. Be mindful talaga sa mga ginagastos mo. Kasi, pag hindi mo sila tinatrack, at the end of the month, para magtataka ka na, sana naman napunta yung pera ko. Next, eto, marami ring nagtanong from Vanny. Hi Vanny, if you're watching, do you use any expense tracker app? Please explain. Tapos nagtanong din si Bianca, hi, do you use a finance tracker? If you do, what do you use? I use Google Sheets and the wallet app from the App Store. It's a free app. And diniscuss ko yung buong process, budgeting to actual recording and using the app. Dun sa aking How I Manage My Finances video. So, ililive ko na lang yung link nun dito kasi parang ang haba na ng video na to. Mag-last question na siguro ako. Last one, ito parang maganda tong closing. This is from Dikya. Hi Dikya, if you're watching. Thoughts on delayed gratification? Hehe. Ako, I believe na delayed gratification is a basic life skill. And yung delayed gratification, hindi lang siya for personal finance, It applies to all aspects of life. Kasi hindi naman at all times makukuha mo yung gusto mo, both in life and sa mga binibili mo, sa mga wants mo. Hindi pa laging ikaw yung bida, hindi laging ikaw yung pinapaboran. Hindi mo laging mabibili yung mga gusto mo. It's very important na ituro natin yung delayed gratification sa mga bata pa lang. And actually, dapat talaga may financial literacy class na talaga simula pagkabata. Ewan ko ba kung bakit wala tayong ganun dito sa Pilipinas. Pero anyway, yung delayed gratification in a personal finance setting, it saves you a lot of pesos talaga kasi maraming mga bagay na gusto mo ngayon lang. Tapos pag tinulugan mo ng ilang tulog, parang
parang hindi ko na siya gusto. Minsan may mga ganon, di ba? Gusto mo siya, tapos chinek out mo na. Pagdating niya sa'yo, parang hindi mo na siya masyadong gusto. Wala na yung satisfaction doon. So, really, there is joy in waiting. And hindi masyadong mag-grasp kasi sanay na sila sa instant gratification eh. Kunyari, pagpo-post ka sa Instagram mo, gusto mo ng validation, mag-aabang ka ng magla-like sa photos mo. Yun yung parang kinalakihan na. And feeling ko, social media plays an important part doon. Yun yung kailangan nating matutunan na kailangan mo talaga maging patient sa lahat ng bagay. Hindi laging kapag may pera ka, bibilin mo ka agad. At saka pag delayed gratification kasi mas masarap pag nakuha mo yung bagay. Kasi ang tagal mo na siyang inasam, ang tagal mo na siyang pinag-ipunan. I-compare natin na, kunyari, bumili ka ng bagong sapatos ngayon kasi afford mo naman na. Tapos nabili mo yung sapatos. Tapos naisuot mo siya ng mga 1 or 2 times. Tapos on after that, wala na yung satisfaction, wala na yung utility, walang sentimental value yun sa'yo. Kasi, ang bilis mo lang nakuha, di ba? Pero, versus, bumili ka ng isang sapatos na matagal mo nang pinag-ipunan. Mas meron tayong sense of responsibility doon sa sapatos na yun. Pupunas-punasan mo pa siya, aalagaan mo talaga siya, iingatan mo talaga siya, hindi siya yung pang isa or 2 beses mo lang bibilhin. Kasi, mas nabibigyan natin ng importance yung bagay na yun dahil pinaghirapan natin siya. Kunyari, gusto mo mag-travel, magsiset up ka ng sinking fund for that, mag-iipon ka ng 70,000 para pumunta ka ng Japan. Tapos pagdating mo doon, everything is sweeter dahil pinag-ipunan mo ng matagal yung experience na yun, di ba? Yun lang yung maipapayo ko sa mga nanonood ng video na to. There is joy in waiting. Huwag kayong mapipressure sa mga peers nyo na marami ng status symbols. Material wealth lang yung mga yan. Hindi natin yan madadala pag namatay na tayo. So, as long as nakakatulong ka sa iba, nakakatulong ka sa pamilya mo. So anyway, the next episode on this series is about emergency fund. Head on over to my Instagram at sabpozon because I will be asking there if you guys have any questions on emergency fund. Pag hindi ka nakaabot sa story na yun, comment mo na lang down below yung tanong mo. I hope that you guys like this video. If you did, please give it a thumbs up. It really helps my channel out. Don't forget to subscribe and click the notification bell so that you get notified when I post a new video. And I'll see you on my next one. Bye!